Jose Novan, kaya sana po check out yung account niya down below. Paborito ko po ito dati kasangkayan, kaya kahit medyo masama yung pakiramdam natin ngayon, G lang. Tara, let's go kasangkayan. Mirror po ito para sa inyo, kaya harap na tayo agad sa left side. Tapos taas-taas lang natin yung mga tuhod natin. Una po sa kaliwa, tapos sabay, lagyan natin yung mga kamay natin sa dibdib. Okay, parang ganito. 1. Okay, tapos baba. Kanang tuhod naman po, tapos yung mga kamay, labas natin. 2. Tapos baba, kaliwang tuhod po ulit. Tapos lagyan natin sa likod yung mga kamay. 3. Tapos baba. Tapos kanang tuhod po ulit. Tapos tuto lang natin yung kanang daliri. Okay. 4. Okay. Bali 4 times natin tataas yung mga tuhod. Okay. Okay. From the top kasangkayan. Okay. 1, 2, 3, 4. Okay. Nice one. Tapos, di ba pagdating po sa 4, step na po natin yung kanang paa natin sa left side. 1, 2. Tapos, labas natin yung kaliwang paa. Tapos, step naman po natin yung kaliwang paa sa right side. 3, 4. Labas yung kanang paa. Okay. Tapos, rock lang natin yung mga buti natin. The butt, the ass, Uvwx, put. Okay. Tsaka yung mga hita natin. Parang ito. Bale, 7 times. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapos, yung 1 and 2, ganito. 1, 2, tapos 3, 4, 3, 4, tapos sa ulit, 5, 6, tapos 7, pagka 8, up! Yun, okay. Try ko natin yung isa pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, up. Okay, tapos chill move. Kaliwang paa muna. Tapos ganito yung mga kamay. 1, 2, 3, 4, cross, cross, double, cross. Okay, tapos galop tayo. Lukso tayo 2 beses kakaliwa. 1, 2, tapos pakanan. Tapos taas natin mga kamay. 3, 4, tapos 10. Yun na. Tapos na. Okay. From the top po kasangkayan. Game? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Up. Dun, dun, dun,